Hi guys, welcome back. Mag-unboxing at mag-install tayo ngayon ng mini o countertop na dishwasher para kay nanay. Tignan din natin ang mga features nito at kung anong mga pros and cons ng paggamit ng dishwasher. Habang ina-unbox ito, tingnan natin yung mga features niya. Ang lapad ng appliance na ito ay 55 cm, tapos ang lalim niya ay 50 cm, and then yung taas niya ay 45 cm. Ang kulay ng kinuha namin ay puti pero yung interior niya ay stainless steel. Ang capacity ng dishwasher na ito ay tawag nilang 6-place setting. Meron din siyang built-in na water heater para mapainit yung tubig hanggang 70 degrees C. Sa loob ng dishwasher na ito, meron siyang compartment ng detergent. Meron din siyang compartment ng rinse aid. Ang purpose ng rinse aid na ito ay para mabilis matuyo yung mga gamit at saka ma-eliminate yung mga water spots. Yung ibang dishwasher ay meron din itong salt dispenser. Ang purpose ng dishwashing salt ay para sa water softening at saka yung prevention ng build-up ng lime scale. Dito naman sa labas meron siyang 4 na physical na buttons. Ito yung power, timer, program, saka pause. Sa likod nito ang tatlong connection niya ay yung electric, yung inlet, saka yung outlet. Included na yung hose, kasama na din yung adapter para sa faucet. Okay, ngayon naman dito sa pag-install, pwede mo itong ilapag na lang sa countertop. Yung ibang model, pwede mo din siyang gawin na built-in. Stay tuned sa mga future videos at maglalagay ako ng isa pang ganito, pero gagawin kong built-in. Ngayon kapag na-connect na yung hose dun sa likod ng dishwasher, ang gawin na lang ay i-screw yung adapter dun sa may faucet, tapos ikabit yung quick connect dun sa dulo ng hose. Ngayong ready na siya, magte-test run tayo. At habang ginagawa natin, ano nga ba ang mga benefit ng paggamit ng dishwasher? Una, ganito kadami ang pwede mong ilagay sa mini dishwasher na ito. Ito yung example ng 6-place setting. At kahit sa dami ng plato na ganyan, ang magagamit lang na tubig nitong appliance na ito ay 10 to 12 liter per cycle. Hindi mo din kailangan ang high pressure na water supply. Ang minimum na water pressure nito ay mga 6 psi lang. Meron din itong sariling heating element para mapainit niya yung tubig hanggang 70 degrees C para masanitize yung mga pinggan. Ngayon kung gusto mo palalo makasave ng electric bill, pwede mong gamitin itong delay start para mapatakbo siya sa oras na mababa yung electric rate. Ano naman ang mga disadvantages ng paggamit ng dishwasher na ganito? Ang una ay nag-occupy siya ng malaking space. Nakikita nyo dito na na-occupy niya yung kalahati ng buong counter space. Pangalawa, syempre ay yung additional na electric bill dahil meron itong sariling heating element. Pero kung meron ka ng hot water supply, pwede mo din i-connect yung hot water na dito. Ganun usually yung hookup ng full size na dishwasher. Tapos ang pangatlo ay ang paggamit ng tubig. Kung maghugas ka man ng 5 piraso na plato o 50 piraso ng plato, parehas na amount ng tubig ang gagamitin niya. Kaya it's always economical na punuhin yung dishwasher kapag ginagamit siya. Ito yung mga washing program selection niya at saka kung gaano katagal yung isang cycle. So overall satisfied naman kami sa appliance na ito.